Paano natin may susuot ang spiritual armor of God? Maraming Kristiyano ang hindi nakakaalam na tayo ay nasa gitna ng isang spiritual na labanan. Dahil araw-araw, tayo po ay inaatake ng mga na palaso ng Diablo. Hindi po natin ito nakikita, ngunit nararamdaman natin ang epekto nito gaya ng pagkalungkot, panghihina o pagbigat ng pakiramdam. Kaya dapat ay lagi nating suot ang buong kasuotan pang digma na mula sa Diyos. Nang sa gayon ay makalalaban tayo sa mga pagsalakay ng kaaway at matatag pa rin makatayo pagkatapos ng labanan. Ang spiritual armor of God ay binubuo ng anin na bahagi. Ang helmet ng kaligtasan, ang baluti ng katuwiran, ang sinturon ng katotohanan, ang mga sandalyas ng ebanghelyo, ang panangga ng pananampalataya, at ang tabak ng espiritu. Ang helmet ng kaligtasan ang pumuprotekta sa ating isipan laban sa mga pag-atake ni Satanas. Dahil kapag hindi mo ito suot, ay titirahin ng sa tanas ang isipan mo at kokondenahin ka sa mga dati mong kasalanan upang ikaw ay mag-guilty, magduda sa iyong kaligtasan at mawala ng pananampalataya sa Diyos. Tandaan, dahil po sa ating pananampalataya sa Panginoong Heso Kristo, ay pinatawad na po tayo ng ating Diyos Ama at kananimutan na niya ang ating mga dating kasalanan. Kaya lagi nating isuot ang helmet ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagme meditate daily ng word of God at sa pagtitiwala sa Diyos at sa kanyang mga pangako. At syempre, hindi ka pwedeng sumabak sa giyera nang nakahelmet ka nga pero nakahubad ka naman. Kailangan suot mo rin ang baluti ng katwiran para may protection ka sa iyong katawan. At paano natin masusuot ang baluti ng katwiran? Or in other words, paano tayo magiging matuwid sa harap ng Diyos? Walang iba, kundi sa pamamagitan ng ating pakikiisa sa ating Panginoong Hesus. Sa ating pakikiisa sa Kanya sa pamamagitan ng bautismo, ang ating dating sarili ay naipako na sa krus kasama Niya, at tayo ay isa ng bagong nilalang. Kaya, nalalabanan natin ang mga pagnanasa ng laman. Kaya kapag hindi mo suot ang baluti ng katuwiran, kayang-kayang atakihin ni Satanas ang iyong katawan upang matukso sa mga pagnanasa ng laman o gumawa ng mga gawaing makasalanan dahil ang kanyang goal ay matalo ka sa laban. Kung di man tayo maatake ng diablo habang tayo ay gising, ay patraidor siyang maatake habang tayo ay tulog. Naranasan mo na ba na habang ikaw ay tulog, ay parang may nakadagan sa'yo? Natila tila ba paradise ka at di makagalaw? Ito po ang tinatawag na sleep paralysis. At sa aking karanasan, kapag tinatawag ko ang pangalan ng Panginoong Jesus, tuwing ito ay nangyayari, ay nawawala ang nakadagan sa akin at nakakakilos akong muli. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoong Jesus sa pagliligtas niya sa akin ng napakaraming beses. Minsan naman ang atake ng kaaway kapag tulog ay bibigyan ka ng mga sexual na panaginip sa taong hindi mo naman nasawa. Kapag nakaranas ka rin po ng ganito, ay pilitin niyo pong magising at manalangin agad sa Panginoon upang humingi ng proteksyon at ng kapatawaran. Tandaan, alam po ng kaaway ang ating mga kahinaan at itatake advantage niya ito upang tayo ay magkasala. Halimbawa... Alam ni Satanas na matutukso kanyang gumawa ng sexual immorality kaya uudyokan kanyang tumingin sa mga hubad na larawan o panoorin upang matukso kanyang mamuhay muli sa laman at makipagtalik sa hindi mo naman asawa. Isa pang halimbawa, alam ni Satanas na ikaw ay magagalitin kaya uubusin niya iyong pasensya hanggang sa ikaw ay magmura o makapanakit ng kapwa o kaya naman ay alam niyang ikaw ay madaling maingit Kaya tutuksoin kanyang bilhin ang mga bagay na kiniingitan mo o kaya ay umutang, magnakaw o pumatay para lang makuha ang mga bagay na ito. Tandaan, lahat po ng temptasyong ito ay naranasan ng lahat ng tao, ngunit tapat po ang Diyos at lagi siyang magbibigay ng paraan upang malapasan natin ang pagsubok. Share ko lang po, tuwing ako ay nakakaramdam ng pagkagalit, ay nananalangin ako sa aking isipan sa Diyos Ama. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus upang alisin ang ganong emosyon sa aking puso. At pagkatapos ay kumakalma na ako. At ibinabaling ko na lamang ang aking pansin sa mga nakalulugod na bagay gaya ng mga cute na hayop o magagandang tanawin. Kung makaramdam naman kayo ng pagkaingit, alalahanin niyong ang biyaya ng Diyos sa atin ay laging sapat. Kaya matutupo tayong makontento at hindi po talaga niya tayo bibigyan ng sobra-sobra dahil ayaw lamang po niya tayong mapahamak gaya ng nangyari kay Solomon. Ang isa pang spiritual armor na dapat lagi natin suot ay ang sinturon ng katotohanan. Isipin mo na lang kung ikaw ay walang suot na sinturon, hindi ba't malalaglag ang iyong pantalon? Kaya paano ka nga naman sasabak sa labanan kung nahubuan ka ng salawal? Ganon din po ang spiritual battle. Kapag wala ka sa katotohanan ni Kristo, ay hindi ka makakalaban. Ito ang kahalagahan kung bakit tayo mismo ang dapat mag-aral ng banalang kasulatan. Dahil sa dami ng mga maling doktrina na naglipana, gaya ng pre-tribulation rapture, ay malilito ka lang at baka matatakan ka pa ng 666. Dahil ang akala mo, ay mauuna muna ang rapture bago ang tatakan. Kapag tinanggap mo ang Panginoong Hesus bilang iyong tagapagligtas, ay dapat tanggap mo rin ang katotohanan tayo ay daranas ng mga paghihirap at pag-uusig mula sa Diablo. Dahil kung inusig nila noon ang ating Panginoon, ay uusigin din nila ang kanyang mga tagasunod. Ngunit kung tayo'y kasama ng ating Panginoon sa pagtitiis, ay makakasama rin niya tayo sa kanyang kaluwalhatian. Kaya upang maisuot mo ang sinturo ng katotohanan, ay kailangan alam mo tanggap mo ang buong katotohanan ng Ebanghelyo at handa kang lumakad sa makipot na daan tungo sa kaligtasan. Tandaan, ang mga gagantimpalaan lamang ng korona ng buhay ay ang mga mananatiling tapat hanggang kamatayan. Ang isa pang importanteng bahagi ng spiritual armor ay ang mga sandalyas na laging handa sa pangangaral na magandang balita ng kapayapaan. Dahil ang ating Great Commission ay ang pagbabahagi ng magandang balita sa ibang tao upang sila rin ay manampalataya at maligtas. Ngunit hindi magiging madali ang ating lalakaran. Naranasan mo na bang lumakad sa mabatong daan ng nakayapak? Ganoon din po kapag hindi mo suot ang spiritual na sandalyas. Masusugatan lamang ang mga paa mo sa mga bato at bubog sa daan bago ka pa makarating sa iyong pupuntahan. Kapag nag-share po kayo ng gospel sa iyong pamilya at mga kaibigan, ngunit hindi sila naniwala o nakinig, ay magpatuloy lamang po kayo sa pagtatanim ng binhi at patuloy nyo po silang ipanalangin sa Diyos na mabuksan ang kanilang mga mata at nga sa katotohanan. Ngunit kung hanggang sa huli ay hindi pa rin sila naniwala, kailangan po natin tanggapin na may mga pinili na po ang Diyos bago pa manlikahin ang sanlibutan. Tandaan, alam po ng Diyos ang lahat ng bagay at alam niya kung sino ang mga taong pipiliin din siya. Kaya tayo po ay magpasakop sa pagpapasya ng ating dakilang Diyos dahil siya ay pata sa pagpili. At kung hindi man tayo kilalangin ng ating sariling tahanan o bayan, ay marami pa pong ibang tao sa paligid na pwede nating bahagin na ng magandang balita. Kaya lagi nating ipanalangin sa Diyos na dalhin ang ating mga paa sa mga taong handang makinig. Sa aking karanasan, napansin ko po na kung sino pa ang mga mahihirap o mga simpleng tao lang, ay sila pa ang masayang makarinig ng Ebanghelyo. Kaya wag po kayong magatubiling ipakita o iparamdam sa kanila ang pag-ibig ng ating Diyos. At balaan nyo rin po sila sa mga yaring tatakan ng 666. Makatutulong kung mabibigyan nyo rin po sila ng Biblia para sila ay makapagbasa. O kung mayroon po silang mga cellphone, ay maaring nyo mong irekomenda sa kanila ang mga page o channel na nagsishare ng gospel. Ang isa pang spiritual armor na dapat lagi nating dala ay ang panangga ng pananampalataya. Dahil kapag sumabak ka sa labanan ng walang pansalag, ay masasalo mo lahat ng mga pag-atake ng kaaway. At ikaw ay lubhang mapipinsala. Ibig sabihin, kung mahina ang iyong pananampalataya, ay hindi mo makakayanan ang mga pag-atake ng satanas. Gaya ng ginawa niya kay Job. Kasama sa pagiging kristyano ang mga mabibigat na pagsubok na parabang hindi pangkaraniwan. Kaya huwag kayong magtaka dahil ito na po ang fiery trial na susubok sa ating pananampalataya. Tandaan, imposibleng kalugdan ng Diyos ang mga taong walang pananampalataya sa Kanya. Kaya nga sa pamamagitan ng pananampalataya ay ipagkakaloob sa atin ng Diyos ang kaligtasan at ito ay hindi mula sa ating mga sarili kundi dahil sa kagandahan loob ng Diyos. Kaya araw-araw ay palakasin natin ang ating pananampalataya upang makayana natin ang madarating na pagsubok. Ang lahat ng spiritual armor na aking nabanggit ay puro pang depensa pa lamang kaya binigyan rin po tayo ng Diyos ng pangopensa, ang tabak ng espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Hindi ba't kahit ang ating Panginoong Yesus ay tinokso rin po ng Diablo ng tatlong beses? At gaya ng Panginoon, ay makakayanan na rin po natin labanan ang Diablo sa pamamagitan ng spiritual armor at ng tabak ng Espiritu. Ito po ang kahalagahan kung bakit kailangan nating patuloy na pag-aralan ng salita ng Diyos. Dahil ito ang ating sandata laban sa Diablo at sa sino mang hahamon sa ating pananampalataya. Kapag nagsishare tayo ng gospel, ay ayasaan mo nang may mga makikipag-debate sa'yo at hindi magpapatalo dahil meron silang ibang doktrinang pinanghahawakan. Ngunit dapat nating iwasan ang mga debating walang kabuluhan at walang ibubungang mabuti dahil ito'y nagpapahamak lamang sa mga nakikinig o nagbabasa. Pride na po ang pinapairal. Tandaan, dapat po tayo magpakumbaba sa Diyos dahil sa lamang ang may tamang sagot sa lahat ng bagay at ayaw po niya sa mga taong mayabang. Asahan nyo rin po na sa pag-share natin ng gospel ay may mga taong magagalit dahil sadyang mas mahal nila ang kanilang mga kasalanan kaysa sa ating Panginoong Hesus. At kung kapuotan man tayo ng sanlibutan, alalahanin natin ang Panginoong Hesus muna ang kanilang kinapuotan bago tayo. At bilang mga mabubuting kawal ni Kristo Yesus hindi tayo dapat naging abala sa mga bagay na walang kaugnayan sa pagiging kawal. Sa halip, sikapin nating bigyan ng kasiyahan ang ating pinuno kaya iwasan po natin mag-focus masyado sa politika. Dahil kahit sino man pong politiko ang manalo, ay hindi pa rin nila kaya mawakasan ng tuluyan ang mga problema ng ating bansa. Iwasan rin po natin mag-focus masyado sa mga celebrities, sportsmen o musicians. Dahil wala naman po tayong mapapala sa nangyayari sa kanila mga buhay o karir. At dahil sa iyong pag-idol sa kanila, ay baka mainganyo ka lamang nilang magpatatak ng 666. Iwasan rin po natin mag-focus masyado sa mga conspiracy theories. Test the spirits po muna at laging igumpara sa banal na kasulatan kung bibilikal ba ito o hindi. Tandaan, nasa gitna po tayo ng spiritual na digmaan at lahat ng paraan ay gagawin ng Diablo upang mawala ang focus natin sa Diyos. Kaya lagi po natin isuot ang ating spiritual armor at manalangin sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng Espiritu. Tayo ay maging laging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng mga hinirang ng Diyos.